Foggy, foggy. Foggy, foggy, foggy. Parang Baguio. Good morning, good morning. Parang nasa Baguio lang tayo. Morning sa lahat. Thursday, pasok ulit. Bukas maaga. Alas 5 tayo gigising bukas. Foggy, foggy, foggy. Foggy, foggy. Foggy, foggy, foggy. Ano? Foggy ang daan. Ingat tayo. Bango muna, para mabango. Okay. Full stop. May pulis. Tayo pagka 8:30 tayo ngayon. Oops. Yan yung daan. Parang nasa Baguio lang. Let's go, let's go. Ibaan tayo ng tsokolate. Ibaan tayo ng tsokolate sa work. Mahirap yung puros kape. 15 minutes pa tayo. Okay. Let's go, let's go, let's go. Baby tayo. Diba, foggy yung daan, oh. Magki-Christmas na. Christmas na. Christmas na. Kayod na pampadala. Kayod na. Foggy, foggy, foggy. Foggy, foggy, foggy. Age 16, time check. Meron pa tayong 14 minutes. Pasok natin ngayon na 8:30. Bukas maaga 6:45.
Excuse me. Foggy. Okay. Come on. Move it. Let's go. Come on. Come on. Madali tayo ng Lesbo. Mahal pa naman ang ticket ng overspeeding. Foggy yung daan, oh. Ayan, oh. Hindi mo nakikita, oh. Ayan, oh. Wala. Ayan, yung red. Let's go green. Baguio. Nasa Baguio lang. Okay. Let's go. Ten minutes. Minutes. Come on. Let's go.
Christmas na, malamig na. Go, go, go. Go, go, go. Eight minutes. Go, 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 pare ko. Ay, ay, ay. Okay, 7 minutes. Meron pa tayo. Ayun. Ayos na ayos yan. Ayos na ayos yan. Yan, may parking tayo dito. Maaga pa naman. Ingat sa pagbabaka pa. May nadali tayo eh. Yan. Okay. Ito na tayo. 6 minutes. Okay. Hindi tayo late. Okay. Yeah. Yung mga baon. Yan, baon. Ito yung baonan ko, maliit, crackpot. Lemon water with ginger. Yan. Paunan natin. Tsaka lemon. Dami na tao. Morning. Good morning, ladies and gentlemen. Now arriving from the Philippines. Anyways, I'm just Enter your port or in punch. there you go.